as club president and former members, inductive members, I would like to give some bit of advice. Isang puso po natin ang pagiging agila. Isa buhay, isa isip, lalo na yung essence ng kapatiran. Maging active po tayo at maging totoong matulungin sa kapwa. Pinakasukat na kuya natin, kilala ng lahat, the head of MMDA, TFSO, and Anti-Chlorine Unit. We have Kuya Colonel Edison Bong de Priha. At ang pinakagwapo namin kuya sa NCR 4, nagtatago sa pangalang Benjo, we have Kuya Virgilio de la Cruz. Ang pinakagwapong presidente, walang iba, ang ating Kuya Macben Upilan. Unang-una, nais ko ipabot ang aking pinakamalalim sa pagbati at papuri sa mga bagong nasabing mga clubs ng ating tinatag ngayong araw na ito. Ang Manila Eastside Eagles Club at ang Metro East 147 Eagles Club. Ang inyong pagkakasapi ay isang karangalan, tunay na dapat inyong ipagmalaki. Sa inyong pagiging bagong agila, umaasa ako na patuloy niyong isusulong ang pinakamataas na adhikain ng Igilism. Hiling ko na kayo ay magpamalas ng pusong mapagpakumbaba at mapagmalasakit at sa halip na husgahan ang inyong mga kuya at ate, sana inyong tugunan sila ng pagmamalasakit. Sa pamamagitan nito, magiging mga instrumento kayo ng pagbabago at paglago sa inyong mga individual na clubs. Ang lahat ng mga bagong club at mga miyembro itinatag ay inaasahang lumipad na mataas tulad ng tunay na agila. Ang mga agila ay mga simbolo ng kalayaan, talino, at lakas. Sa opisyal na pagsapi nyo sa araw na ito ay hindi lamang isang pagsapi sa isang grupo. Ito ay pagkilos tungo sa pagkakaisa at kabutihang panlipunan. Sa ating paglipad bilang mga Philippine Eagles, naway patuloy nating itaguyod ang mga mahalaga ng pagkakapatiran, paglilingkod, at pagkakawang gawa. Sa bawat hakbang na ating ginagawa, tandaan natin na tayo ang nagbibigay ng liwanag at pag-asa sa ating mga kapwa. Samahan natin ang mga kapatid sa buong bansa sa pagharap sa mga hamon ng ating panahon. Sa pamamagitan ng pagkakaisa at sama-samang pagsisikap, magtatagumpay tayong lahat. Kaysa tayo sa pagsulong ng mabuting adhikain at pagkakataon para sa lahat. Mga minamahal kong agila, ito ang inyong panahon upang lumipad na mataas. Isang pagkakataon na hindi dapat sayangin. Patuloy nating pangalagaan ang ating samahan at bawat isa para sa ikabubuti ng ating club, ng ating region at sa pagkalahatang agila ng Pilipinas. Sa lahat ng aking mga kuya, ate, bunso, and friends of Eagles, ako po si Kuya Bong, ang kuya niyo sa kalsada, ang madalas magpatibok ng mga puso, ng mga pasaway, ng motorista. Magandang gabi po sa inyo lahat.
1989, this chartering and induction installation of CVR Central Business Region 2 and Manila Eastside Eagles Club, Metro East 147 Eagles Club is now called to order. Of this stature club, a club newly affiliated to the Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles, subscribing to the Eagles Magna Carta of the Philippine Eagles, and believing in its capabilities as a self-reliant, first Philippine-born, fraternal social civic organization, and the capabilities of my club to carry in pursuits and ideals of the Philippine Eagles, do hereby solemnly make oath that I shall defend and uphold at all times said Eagles Magna Carta, as well as all laws, rules and regulations duly promulgated by the Philippine Eagles and by my club, and I shall consciously uphold at all times the Eagles delicadeza and moral code of ethics as the ultimate measure of my conduct and judgment relative to my dealings with my club, with my national fraternity, and with my fellow Eagles. So help me God. Congratulations mga kuya. I am an eagle, let me spread my wings across this wondrous land and stand for all good things, for strength and hope, integrity. Oh, let our hearts beat proud and free. Take my hand and come with me where eagles fly for liberty, truth and justice, equality, for God and home we live. Governor of the National Capital Region, Central Business Region 2, with full and wholehearted concurrence, Charter President of the Metro East 147 Eagles Club, Eagle Joseph Huang. I hereby declare the club is now formally affiliated to the Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles Incorporated, with my club and with my fellow Eagles. So help me God. Congratulations mga kuya. And when the storms of life are raging, let me help mankind to see I am an eagle, doing all I can to ease the pain, to lessen ills, to lend a hand. Lord, let me live. Mga kuya and ate, friends of Eagles, congratulations to the Metro East 147 Eagles Club and the Manila Eastside Eagles Club,
These are the youngest clubs as of 10:38 in the evening of the Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles. Binuo po namin yung pangalan na As in from Manila Eastside. Dahil usually po is pare-pareho kaming mahilig sa music, ang mga aking mga member. Usually po lahat sila is disc jockey and ako rin po ay isang DJ, then meron pong banda. So yun po, kaya po nabuo yung name po ng Manila Eastside Eagles Club. Tinatanggap ko po ang obligasyon na ito at kasama po ang aking mga ate at kuya sa Manila Metro East 147 Eagles Club na kami po ay magtutulong-tulungan upang itaguyod ang aming mga mithiin bilang isang tapat na agila. So muli, maraming salamat po at magandang gabi sa inyo lahat. Truth and justice, equality, for God and home, we live for The Fraternal Orders of Eagle, Philippine Eagles. And subscribing to I'm subscribing to the Eagles Magna Carta the Eagles Magna Carta of the Philippine Eagles. of the Philippine Eagles. Congratulate via congratulatory handshake ang ating newly installed Charter Governor of the CBR2. Maraming salamat po. To the Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles, Newly inducted members ng CBR family. Always bear in mind na kahit saan po kayo pumunta, dala nyo na ang pangalan ng inyong club at ang buong organisasyon. Kaya marapat lang po na tayo ay gumalaw ng naaayon sa principle of discipline sa labas man o sa labas ng ating organisasyon. Huwag po natin gamitin pasaporte sa paggawa ng hindi tama. Ang pagiging agila, mas mainam pa rin magpakumbaba sa lahat ng pagkakataon. the authority For brotherhood we were and concerned, responsibility peace, to the world, equality, and central unity. business In leading this with zeal of human care, we will share our lives to all humanity. May We're authority. eagles, the Philippine Eagles, lasting peace on President our our national president will mission. hand over We're the regional eagles, banners friends to together the with the people. Philippine flag. Congratulations sa ating Central Business Region 2. Asahan po ninyo, mga kuya, ate, bunso, and friends of Eagles, na ang NCR 4 family ay lagi po nandito. So, hindi lang po NCR ngayon, kundi ang CBR 2 ay kasama para sa mas malakas at mas matibay na paglilingkod para sa ating mga kababayan. Tandaan po ninyo, marami po ang gustong mag-agila, pero nahihirapang magpaka-agila. Hindi po ito basta-basta, mga kuya. Gawin po natin ng tama kung bakit po tayo pumasok sa organization na ito. Today, it marks the new hope, the youngest member, club, and region to our TFOE, thus PE Incorporated. We are stronger and bigger than ever. Let me convey my warm greetings and congratulations to all of us, to our new kuya and ate on our organization. Welcome. Let us always be reminded of our intention as an Eagles. We are here because we want to help. We want to serve, and we want to continue the solidarity that TFOE has built. Muli, ang Kuya Arnold Gandayan po ay humahanga sa inyo po lahat, lalo na
sa Central Business Region 2. At ako po'y tumatanong na utang na loob sa Central Business Region 2. Isa sila sa pinaghugutan ko ng lakas nung kami ay nasa laylayan. Kaya muli, maraming salamat po at mabuhay ang Agila! Maraming salamat po. Induction, hindi ako nag-choice, aming Vice President. Second induction, pinabigyan ko ibang member namin. Pero this time, hiningi ko talaga to kasi gusto ko, ang aking pipiliin, una-una, taga Caloocan. Pangalawa, Tubong Bagong Baryo. Gusto ko pakilala sa inyo, ang very humble and respected person na Little Mayor ng Caloocan City, si Kuya Danilo Caralte. Patuloy lang po natin yung 4 pillars natin, brotherhood, service, unity, and divine power. Pag may nawala akong isa dyan, hindi yung magiging maganda ang organisasyon. Kaya po, yun lang po, mabuhay po ang Agila. Hearing none, the resolution of honorary member to the Caloocan, Magiting 147 Eagle Sub, and carried and approved. His personal Eagle spin to our newly inducted Eagle on site, the guest of honor and speaker. Dedicate fraternal love, Ako service po si for Kuya the Reynaldo good Timano, of behalf of Congressman Eric Dionisio ng 1st District, Manila. the Philippine Andito po ang kanyang assistant, peace, our noble si Sherry Roles. Maraming salamat po sa inyong pag-imbita, lalo na po sa ating butihing Congressman Dionisio. Pinaparating niya po sa inyo na isang malaking congratulations and thank you. Mabuhay po ang mga Agila. Kaya naman mga kuya, katangi-tangi at karapat-dapat lang na bigyan natin siya ng noble toast. So mga kuya, magkaready lang po yung inyong mga baso at bigyan natin siyang masikabong toast. Tayo ka! Cheers! Mabuhay ang Agila mga kuya! Raise and replace your right hand. I, Magna Carta of the Philippine Eagles, and aware of my responsibility to my God and their ideals. Naganda po ako ng 3 pahina rito para sa ating closing remarks. Huwag na natin pahaba ito. Mag-ingat po tayo sa pag-uwi. Mabuhay Agila! Act of appreciation is awarded to the Vice Governor of the Central Business Region 2, Eagle Macben Avila. Raise and replace your right hand. God like men for country's sake, Magna all Carta for of strength and mind and energy. We dedicate fraternal love, service for the good of humanity. Declare this chartering and induction adjourned. Eagles Club is hereby officially adjourned. Metro East 147 Eagles Club is now officially adjourned.